Ako, ang usapin ko pa, hindi pa yung survival ng Marcos eh. Ako, Okay. ang usapin pa sa akin, yung survival ng bansa. We Mm. cannot afford na makabalik yung mga Duterte sa gobyerno either sa midterm, either sa people power, uprising, mutiny, or sa election sa 2028. Mhm. Nakita na natin kung paano nila winasak halos yung lahat ng institusyon ng demokrasya sa ating bansa during the 6 years ni Digong. At Mm. nakita natin gaano karami ang namatay extrajudicially. Kaya Mhm. mismo yung International Criminal Court na itinayo ng United Nations ay nakita na kasuhan ang dating presidenteng Duterte. Kaya ang tingin ko, anong klaseng bansa tayo kung hindi natin kayang bigyan ng hustisya itong libo-libong namatay ng mga kababayan natin na wala Mm. man lang due process? Anong Mm. klaseng bansa tayo kung papayagan natin uli yung ganitong klaseng pamilya na mamahala sa ating bansa na tainted by corruption, tainted by human rights violation, tainted by criminality, no? Mm. Halimbawa, yung link nila sa Pogo, link nila sa drugs, at link nila sa massive EJK. Tawag po nga, the most massive serial killing sa ating Mm. kasaysayan. So, ang tingin ko, anong klaseng bansa tayo kung ito ay hindi madadala sa logical conclusion o sa hustisya? Sa akin, hindi ako nag-iisip sa survival ng Marcoses eh. Mas Okay. nag-iisip pa ako sa survival ng ating bansa. Kung Oo. makakabalik sila, kung hindi sila mabibigyan ng katarungan. Mas Oo. ganun pa ang usapin sa akin.